A blessed day, everyone! This is Camille. Kumain na ba kayo? Nako, siguraduhin niyo kumain na kayo dahil mahaba-habang discussion ang pagdadaanan natin. Bakit nga ba? Ano nga bang pag-uusapan natin ngayong araw? Ito lang naman, napakadali. Past 12 or income taxes. So let us now proceed to our introduction. It says here that past 12 prescribes the accounting for income taxes. So, i-expect nyo na ang discussion natin ngayong araw ay ikot lamang dito. But before we proceed to our next slide, ano nga ba muna ang income taxes? Ang income tax ay ang mga tax na binabayaran natin sa government na ini-impose ng government kadalasan sa mga businesses. At dito sa past 12, ang income tax ay binibase natin sa ating mga taxable profits. At pinapakita lang sa atin ng next slide na ang pagka-compute sa accounting at sa tax ay magkaiba. Since ang topic natin ngayon ay income taxes, ang magsisilbing master dito ay ang tax. Kaya kung paano kino-compute ng tax through Philippine tax laws, yun ang susundin ng accounting. Kasi ang accounting, base dito nga sa slide natin, makikita natin na sinusunod niya sa pag-compute ay PFRS, ang tax ay Philippine tax laws. So, ang tawag sa profit or loss ng accounting ay accounting profit or loss. Ito yung bago mo i-deduct yung tax expense dahil nga kailangan mong sundin, di ba, yung Philippine tax laws. Ang taxable profit or loss naman ay yung profit or loss mo sa isang period na na-determine mo in accordance na with the rules of taxation authorities, which is malalaman mo na kung yung income taxes mo are payable or recoverable. And mamaya, madidiscuss natin kung bakit pwedeng payable at bakit pwedeng recoverable. Dito gumamit tayo ng table para makita natin ng mas malinaw yung difference itong dalawa. Yung accounting profit or loss ay kinocompute using PFRS, ang taxable profit kinocompute using tax laws. Sa accounting, total income less total expenses, exclude mo muna yung tax expense. Dito naman sa taxable profit, taxable income less tax deductible expenses, at makikita din natin dito yung other terms na pwedeng itawag sa kanila. Pre-tax income, financial income, and accounting income. Dito naman sa taxable profit, pwede siyang tawaging taxable income. In accounting for income tax, meron tayong tinatawag na permanent difference. Ito yung mga items na nire-recognize ng accounting pero hindi siya subject for income tax. At meron din tayong tinatawag na temporary difference. Ito naman yung mga items na parehas nire-recognize ng accounting at tax, yun nga lang hindi sabay. Kaya dito natin ma-associate yung word na timing difference. So, magpo-focus tayo ngayon sa temporary difference dahil dito yung mas marami tayong kailangang tandaan. So, sa permanent difference, meron tayong tinatawag na non-taxable revenue. Ito po yung mga revenue na obvious naman sa pangalan niya, non-taxable, so hindi dapat siya ni-recognize kasi hindi naman siya subject for income tax. Kaya ang ginagawa natin dyan, mina-minus natin. Yung sumunod naman, non-deductible expense. Ito naman yung mga expenses na hindi allowed for deduction for income tax purposes. Kaya ang ginagawa natin dyan ay ina-add. So, yung non-taxable revenue na kailangang ibawas at yung non-deductible expense na dinadagdag, ginagawa natin yun para malaman natin yung total financial income na subject lang talaga sa income tax. So, we're now going to proceed to temporary difference. Meron tayong tinatawag na future taxable amount. Ito yung mga amount na taxable pa in the future. So, ang ginagawa natin dito, mina-minus. At meron naman tayong future deductible amount, ang ginagawa naman natin dyan ay ina-add. Future taxable amount minus kasi regardless whether income statement items or balance sheet items, ang kailangan gawin sa future taxable amount ay ibawas. So puntahan natin yung income statement approach. Pagdating sa income, ang i-report na income ng accounting ay mas malaki compared sa tax. Halimbawa, ang accounting nag-report ng income na 100 at ang tax naman ay 80. So, since ang tax nga ang master dito, sasabihin ng tax sa accounting, ba't ang laki naman ng income mo? Bawasan mo ng 20 yan. So, ganon. Sa expense naman, ang i-report na accounting na expense ay mas maliit kesa sa tax. Halimbawa, ang accounting ay nag-report ng 80 expense. Ang tax naman ay 100. Sasabihin ng tax, ba't 80 lang yung pinawas mo? Dapat 100. Magbawas ka pa ng 20. Ganon. Kaya kung mapapansin nyo, whether income or expense, parehas ng layo ng ginawa, binawasan natin. Para hindi nyo siya makalimutan, isa kasi sa mga concepts dito, kaya siya binabawas. Pagdating kasi sa income statement, ang nireport ng accounting dito, na net income is overstated. So kung overstated yung net income, kailangan talaga siyang ibawas.
Next is balance sheet approach. So this time, ang overstated naman dito is yung capital. This time, ang i-report naman na asset ng accounting ay mas mataas kaysa sa tax. For example, ang asset ay nag-report ng 100 na asset, tapos yung tax naman ay 80. So yung difference na 20 ay kailangan mong ibawas. Sa liability naman, ang i-report na value ng accounting ay mas maliit kaysa sa tax. Halimbawa, ang carrying amount ng liability na ni-report ng accounting ay 80 at sa tax naman ay 100. So yung difference na 20 ay ibabawas mo. Note lang na kapag yung future taxable amount ay minultiply mo sa income tax rate, it is equals to deferred tax liability. Tandaan na kapag future taxable amount, ang kailangan maging result niyan ay deferred tax liability. Since yung amount ay taxable pa in the future, meron ka pa ring tax liability, yun nga lang hindi pa ngayon, kundi i-defer mo. Next is future deductible amount. This time, idadagdag naman natin siya. Halos same lang ng explanation kanina, merong income statement at balance sheet. So, ang concept naman kaya siya dinadagdag kasi ang net income is understated. Pagdating sa income, ang income na i-report ng accounting ay mas maliit sa tax. Halimbawa, ang nireport ng accounting na income ay 80 at sa tax naman ay 100. Anong sasabihin ng tax sa accounting? Bakit 80 lang yung income mo, dapat 100? So, magdadagdag ka pa, mag-a-add ka pa ng 20. So, yan po ay taxable na ngayon. Pagdating naman sa expense, ang i-report ng accounting ay mas malaki sa tax. Halimbawa, ang expense na i-report ng accounting ay 100 at sa tax naman ay 80. So, yung 20 na difference, ipapa-add back sa'yo ng tax. Kasi hindi naman dapat siya expense. Next, balance sheet approach. Same lang din ang concept, but this time, capital is understated. This time, ang carrying amount na i-report ng accounting, asahan nyo na mas maliit yan kesa sa tax. So, dito sa example, yung difference na 20, ipapa-add back sa iyo ng tax. Pagdating sa liability, yung carrying value na i-report ng accounting ay mas malaki kesa sa tax. So, yung difference sa 20 ay same lang, then kailangang idagdag kasi dapat hindi naman siya liability pa. Kasi if the liability is overstated, natural na ang capital is understated. Dahil inverse ang relationship nila. Note lang na kapag yung future deductible amount ay minultiply mo sa income tax rate, ang magiging kalalabasan niya ay deferred tax asset. Kanina, deferred tax liability, ngayon naman ay deferred tax asset. Tandaan na kapag future deductible amount, it will result to deferred tax asset. The fact kasi na pinadagdag na sa'yo yung mga item na yon, ibig sabihin taxable na yun ngayon. Pero nothing to worry kasi in the future, may sisilbing asset mo naman yon. Papakita ko naman sa inyo yung 10 items na usually na-encounter natin sa pag-solve ng problems. So dito makikita ang future taxable amount na minus at future deductible amount na add. First item natin, depreciation expense. Pag accounting, usually ginagamit straight line method. Kapag tax naman, accelerated method. Pwede siyang mag-fall sa future taxable amount kung makikita sa problem na nagkaroon ng excess tax depreciation. Pwede din siyang mag-fall sa future deductible amount kung magkakaroon ng excess accounting depreciation. Next naman, bad debts expense. Pag accounting, ang ginagamit na method ay allowance method. Pero pag tax, direct write-off method. Magpo-fall siya sa future deductible amount kapag may na-recognize ang accounting na expense pero sabihin ng tax na wag ibawas kaya i-add back yung expense na yun. Yung next two items naman ay tinatawag nating deferrals. Unahin natin ang prepaid expense. Sa accounting, accrual basis pero sa tax, cash basis. Sabihin ng tax na dapat lahat ay expenses na, hindi lang kung magkano ang na-incur. Kaya dapat magbabawas ka pa at kung sinabi na magbawas pa, magpo-fall yun sa future taxable amount. Next naman, unearned income. Pag accounting, same lang din accrual basis. Pero pag tax purposes, cash basis. Dito, sasabihin ng tax na kulang yung income. Total, lahat naman may na-receive ng pera, kaya dapat magdagdag pa. Kaya magpo-fall siya sa future deductible amount. Yung next two items naman ay tinatawag nating provisions. Ang isang example niyan ay ang warranty expense. Pagdating sa accounting, estimated repairs. Pero pagdating sa tax, actual repair. So generally, malaki ang warranty expense na nare-recognize sa accounting purposes pero iutos ng tax na dapat wala munang warranty expense. Kaya i-add back yun at mag-fall sa future deductible amount. Next is provision for litigation. Kapag accounting, estimated settlement loss pero pag sa tax, actual settlement loss siya. Same siya ng warranty expense. Malaki kapag accounting purposes kaya sabihin ng tax walang loss hanggat walang actual settlement loss. Kaya ipapa-add back siya at mag-fall sa future deductible amount. Kaya pwede nating makuha ng tips sa pag
na pag-provision, add yun. Next naman, unrealized gain related sa FVPL. Sa accounting, increase in fair value. Pero sa tax, actual sale. Kaya sabihin ng tax, wala munang gain, total di pa nabibenta yung investment. So, dapat ibabawas mo yun at mag-fall sa future taxable amount. Next is unrealized loss. Same lang siya ng unrealized gain, pero this time sa accounting, decrease in fair value siya. Sa tax purpose naman, actual sale. So, sabihin ng tax na walang loss hanggat walang nabibentang investment, kaya i-add back mo yun at mag-fall sa future deductible amount. Note lang, yung unrealized gain or loss related sa FVOCI, yan ay deferred tax na nare-recognize outside, meaning hindi ma-change sa income tax expense. Installment sales. Sa installment sales, for accounting purposes upon sales, pero pag tax purposes upon collection. So, ang sabihin ni tax na wala mo ng income kasi wala namang collection, kaya ibabawas mo yun at mag-fall sa future taxable amount. Last one, impairment loss pertaining to PPE. Kapag accounting purposes, loss on impairment test, pero sa tax, loss on actual sale. Kaya iutos ng tax, wala mo ng loss kasi hindi pa naman nabibenta yung PPE, kaya i-add back mo yung mismong loss at mag-fall siya sa future deductible amount. Note ulit, pag nakita nyo impairment loss rated sa goodwill, and ay permanent difference, meaning no future taxable amount. So, ito yung example na problem. Gor Corporation computed pre-tax financial income of 2 million pesos for its first year of operation ended December 31, 2019. In preparing income tax return for the year, the tax accountant determined the following differences between 2019 accounting income and taxable income. Rent revenue ng accounting, 200,000, sa tax, 500,000. Depreciation expense, 100,000 sa accounting, sa tax, 300,000. Provision for litigation, 50,000 sa accounting, sa tax, 0. Allowance for bad debts, 20,000 sa tax, 0. Additional note, the company collected an advance rental payment for 5 months on November 1, 2019, amounting to 500,000. The advance collection is taxable in the period it was received. It is estimated that the litigation liability will be settled in 2020. Bad debt expense reported using a method under a accrual basis was 20,000 pesos. The company reported non-deductible expense amounting to 150,000 and non-taxable revenue amounting to 350,000. Furthermore, installment sales was also reported amounting to 400,000, which will be recognized as taxable income upon collection. Accrual of product warranty claims in excess of actual claims, 80,000 pesos. The income tax rate for all period is 30%. So, sa rent revenue, meron 200,000 for accounting purposes. Sa tax naman, may 500,000. Nakalagay dyan sa additional note na 200,000 ang nilagay ng accounting dahil sa nag-start ng November at 100,000 kada month. Pero sa tax, 500,000, kaya may difference na 300,000. Ang iutos ng tax dyan, idagdag yan, dapat income na yan dahil na-collect na. Next, depreciation expense. Meron silang difference na 200,000, so wala tayong nakitang additional note regarding sa depreciation expense. Pero sinabi ko sa discussion ko kanina na the fact na mas mataas ang record ng depreciation ng tax compare sa accounting. So, ang master si tax. Kaya sasabihin ito na bakit 100,000 lang ang depreciation expense mo. Magbawas ka pa ng 200,000, kaya ibabawas pa yung 200,000. Next naman, provision for litigation. For accounting purposes naman, 50,000. For tax purposes, 0. Sabi sa additional note, wala munang litigation loss ngayong 2019, kaya i-add muna natin yung 50,000. Next, allowance for bad debts. Sa accounting, 20,000. Sa tax naman, 0. Nakalagay sa additional note na kaya naglagay ng 20,000 ang accounting dahil sa method. Pero sabi ng tax, wala munang bad debts hanggat di worthless yung account. Kaya i-add back yung 20,000. Aside sa apat, nabasa din natin sa baba na may installment values na 400,000. Sabi ni tax, hindi muna yan i-income. Maging income lang yan pag may collection na. Kaya ibabawas yung 400,000. And meron pang isa, yung warranty. Sobra yung warranty expense na nirecognize ng accounting. Sabi ni tax, wag muna yung gawing expense. Kaya i-add back yung 80,000. Then, makakompute natin yung future taxable amounts pag pinagsama-sama lahat ng ibabawas natin. Kaya may total siyang 600,000. Yung future deductible amount naman, ito naman yung i-add back o idadagdag to get back the taxable income na may total na 450,000.
And additional lang na pwede din itanong yung financial income subject to tax. Dito yung pre-tax financial income sa 2 million at i-add yung 150 na non-deductible na nasa note. At minus naman yung 350,000 na nasa non-taxable. So may total siyang 1,800,000 na financial income subject to tax. Next slide naman. Makikita naman dito yung result ng lahat na tinatawag natin na taxable income, which is ang lumabas ay 1,650,000. Kapag minultiply natin ang future taxable amount sa income na tax rate na 30%, ina-assume natin na uniform ang tax rate. So, ang magiging result niya 180,000. At ang tawag natin yan ay deferred tax liability. Kapag naman ang future deductible amounts ang minultiply natin, may result siya na 135,000. At ang tawag naman natin yan ay deferred tax asset. Taxable income naman, may result siyang 495,000 at ang tawag natin yan ay current income tax expense. Okay, let's do the journal entries. The journal entry in recording the deferred tax liability is debit income tax expense 180,000 and credit deferred tax asset liability 180,000. And for deferred tax asset naman, debit deferred tax asset at credit income tax expense and they both amounting 135,000. In current income tax expense naman, debit income tax expense and credit income tax payable and pareho din sila na 495,000. Pag kinuha natin yung difference ng income tax expense, makikita natin na 45,000 at ang tawag natin dyan ay deferred income tax expense. Sa baba, makikita nyo ang summarization na current income tax expense o pwede nating tawagin nating site amounting 495,000 and deferred income tax expense o DITE amounting 45,000. Pag inad nyo yung dalawa, ang total nito ay 540,000 at ang tinatawag na total income tax expense o tinatawag din itong TITE. Yung TITE pwede nyo siyang makuha agad since uniform and tax rate by just multiplying financial income subject to tax amounting 1,800,000 doon sa tax rate. Next slide naman. Dito naman yung frequent asked question. First, how much is the financial income subject to tax? Total niyan ay 1,800,000. Pangalawa, how much is the deferred tax liability at the end of 2019? Sagot, 180,000. 3. How much is the deferred tax asset at the end of 2019? Sagot, 135,000. How much is the current portion of income tax expense? Current to 495,000 ang sagot. How much is the total income tax expense? Ito naman, 540,000.